Hi guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinakalatest analysis ngayong araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Hulyo 13 hanggang 15, 2022. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Well, yung low pressure area na nasa silangan po ng Central at Northern Luzon kahapon ay nag-accelerate na po at nasa may bisinidad na po siya ng Batanes, Group of Islands. But sa mga oras na ito po ay nalulusaw na po. At ito po ang nagbigay po ng panandalian pong ulan umpisa kagabi hanggang early morning kanina dito po sa Kabikulan, lalo na sa Naga at sa ibang areas po ng Southern Luzon, Metro Manila, Mimaropa at Western Visayas. At panandalian naman po ito dahil mahina lamang po ang habagat at grabe po yung ulan na dinala niya dahil po alam natin na sa panahon tayo ng La Nina, kaya maski mahina yung habagat, nandiyan pa rin yung impact ng grabing ulan. Okay, so medyo mataas sa average ang inaasahan po natin every month dahil po sa presensya ng La Nina phenomenon. Now, itong si 90W ay kasalukuyan nalulusaw po dito sa may kanluran na po ng Batanes at inaasahan pong dadaan po sa may Taiwan. At yung kanyang rain bands na nagbibigay po ng mga malalakas na ulan since kaninang umaga dito sa may Northern Luzon, although nagsimula na pong maghina o mawala. At gayon din po ang habagat ay nag-retreat na po more to the west at nakaka-affecto na lamang dito sa may kanluran bahagi po ng Luzon. Hindi na po umulan dito sa Kabikulan, wala na rin sa may Mimaropa. May mga konting areas na lang po, may mga thunderstorms sa Palawan at sa Western Visayas sa mga oras na ito. So, ito po ay mababa ang tsansa na magiging bagyo. So, wala na po ito. It's out of the question. Kung magiging bagyo po yan, malabo po na maging bagyo. At ang buong bahagi po ng ating bansa ay magiging katamtaman, mainit ang lagay ng panahon, but sa hapon o gabi, may mga inaasahan pa rin tayong pagkulog at pagkidlat o mga thunderstorms sa tawag, okay? Sa labas ng ating bansa, wala pa rin kasunod na LPA, meron lang po tayong Intertropical Convergence Zone mula dito po sa Western Micronesia hanggang sa may Eastern Micronesia kasama po ang Marshall Islands. At kung makita niyo ang fast animation, kitang-kita po natin dito sa University of Wisconsin Tropical Cyclone Page Satellite Animation ang pag-accelerate itong kaulapan, itong si LPA, yung LPA banda po dito na yon. Okay? Pakanluran na po west of Batanes. At yung epekto po ng habagat ay abruptly po ay bigla-biglang humihina na yon, although may mga thunderstorms pa rin sa kanluran bahagi po ng Luzon at Palawan. Dito sa Bicol, kanina lamang mga 9 or 10 a.m. at after that, wala na pong ulan. So, yan po ang panandaliang epekto po ng habagat na dala nitong si LPA 90W. Dito naman po sa may Western Pacific, east ng Philippine Sea, meron pong aktibong Intertropical Convergence Zone. Wala pang effect kung magde-develop po siya o wala pang pinapakita kung magiging tropical cyclone o LPA. All clear naman po. At sa zoom-in satellite animation mula sa windy.com, ito simula kaninang alas 2 hanggang alas 7 ng gabi. Inaasahan po natin na pagbuti na po ang panahon dito po sa kanluran bahagi po ng Luzon. Although may mga epekto pa rin ang habagat dito po sa may Palawan o Occidental Mindoro at kanluran bahagi po ng Central Luzon sa may Zambales, Pangasinan at Bataan. Metro Manila okay na rin, although areas po ng Visayas may mga localized thunderstorms po ang nagaganap dito rin po sa may Sorsogon at Masbate. Kaya din po sa may Mindanao, sa may Zamboanga Peninsula may mga localized thunderstorms na nagbibigay po ng mga paulan. So mag-ingat po sa mga landslides at flash floods kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms na dala nitong habagat at yung mga localized convection. Samantala, ito po yung ating rain forecast mula sa European models sa loob ng 3 araw hanggang Sabado. Bukas ng hapon, inaasahan po rin ng mga localized thunderstorms sa kanluran bahagi po ng ating bansa, kasama po Metro Manila, Mimaropa, at Mindanao. Samantala, ang Visayas at Bicol may mga mababa hanggang katamtaman na tsansa ng mga localized thunderstorms, pero mga isolated lamang po yan. At sa Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin po mga localized thunderstorms sa isolated areas po ng Luzon, dito rin po sa Western at Central Visayas, ganun din po sa may gitna at kanluran bahagi po ng Mindanao o sa may Zamboanga Peninsula, dito rin po sa Kabikulan, although
Samantalang Kabikulan mukhang magkakaroon po ng kalmadong hapon, baka wala muna mga thunderstorms. Sa Sabado ng hapon, inaasahan ulit ang mga thunderstorms sa malaking bagay po ng Luzon, except sa Bicol region, at dito rin po sa Kabisayaan at sa Mindanao. At sa rainfall accumulation forecast naman sa susunod na 3 araw, ang mga ulan po ay nakikita po natin ay nasa dagat Pilipinas o sa may West Philippine Sea. Doon lang nakatutok kasama pong Kalayaan Island Group. Itong mga rain showers and thunderstorms dulot po ng pahina na pong habagat. Samantala dito po sa may Luzon ay may mga isolated rain showers and thunderstorms. Ganun din po sa may Mimaropa at Visayas. Magiging mas malakas po ang mga thunderstorms sa may Mindanao, okay? Sa may Davao region, Sorsogon, at Zamboanga Peninsula dahil po sa epekto ng ongoing La Nina na nag-produce po ng mga malalakas na localized thunderstorms. At ito naman po ang ating wind forecast for the next 3 days hanggang Sabado. So bukas ng hapon, inaasahan po rin ng mahinang habagat dito sa kanluran bagay po ng Luzon, Mimaropa. Samantala, ang ibang bagay ng ating bansa, yung inland areas ng Luzon, Visayas at Mindanao kasama po ang Bicol ay magkakaroon po ng kalmado hanggang paibaybang direksyon ng hangin. Samantala dito sa may Batanes, Bubuyong Cubaba Islands, nandiyan pa rin yung efekto ng habagat. So medyo mahangin po yan galing sa timog kanluran. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang habagat dito po sa kanluran bahagi po ng ating bansa sa may West Philippine Sea kasama po ang Kalayaan Island Group at gayon din po sa may area po ng Batanes, Bubuyong Cubaba Islands. Samantala ang ibang areas po ng ating bansa sa may inland areas ng Luzon, Bicol region, Visayas at Mindanao ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Sa Sabadong hapon, ay medyo nandyan pa rin po ang mahinang habagat sa may dulong hilagang Luzon, sa may Batanes, Bubuyong Cubaba Islands at sa may West Philippine Sea, lalo na po sa may Kalayaan Island Group. Samantala, ang inland areas po ng Luzon, Visayas at Mindanao ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. Okay, so yan po ang ating forecast sa hangin at pressure. Ngayon, tingnan natin for next week kasi yung dalawang computer models, i-heads up ko na po, yung American at European model ay mukhang nagpapakita na baka may mag-form na bagyo between July 21 to 22. Okay, pinapakita po dito sa dulo ng ating forecast, although mababa po ang probability, okay, napakataas ng uncertainty dahil po 10 days to go pa po yan. So, mababa ng less than 30% of probability nito. But, babantayin po natin kasi yung dalawang computer models nagpapakita na mayroon development. So, sa Friday, i-move natin ng alas 7 ng gabi ng Friday. Ito po, sa European model, may LPA po dito sa may west of Guam. Okay, so ito po ay kumikilos pakanluran. Paganyan po siya dahil po may high pressure ridge po dito. So, itong high pressure ridge ay clockwise po ang pag-ikot ng hangin niya. So, pinupush ang weather system niya para gumalaw papuntang west. Ang American model naman po, kaninang 8 a.m. na forecast ay nagpapakita na mayroon ditong isang cyclone na mag-form, okay, papuntang Pilipinas. Although sa latest na yon, alas 8 na ng gabi, ay medyo nawala yung forecast. But yung European model ay nandyan pa rin po. So, susubaybayan natin po yan. Kaya pag tinignan natin yung pinaka-latest Global Tropics Hazards and Benefits Outlook ng Climate Prediction Center ng NOAA for the next 2 weeks, itong ikalawang linggo dito po sa week 2, valid July 20 to 26, ay meron pong high confidence o mataas ang probability ng tropical cyclone formation o posibleng pagbuo ng isang bagyo sa either sa kanluran at sa silangan bahagi po ng ating bansa. So, susubaybayan natin yan. While yung week 1 na yun pong July 13 hanggang July 19 ay medyo above average rainfall sa malaking bahagi po ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Ganyan po ang Mimaropa dahil po sa existence ng mahinang habagat at yung epekto po ng La Nina. So, may mga ulan po dyan, mga thunderstorms na inaasahan na magbibigay po ng above average rainfall
for this week of the July 13 to 19. Okay, week 1 po yan. Samantala itong week 2, itong yung babantayin po natin. Okay, so we will keep you updated, lalo na po sa darating pong Biyernes kung nandyan pa rin sa mga computer models yung binabanggit natin na potential na cyclone for next weekend, okay, sa July 21 o 22. So, again, see you guys on Friday. Ito ulit si Mike Paduan magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.